excuse me. Nakita ko lang kayo, naghanap ako dito sa ano. Pwede ko i-picturean? Yung dalawa. Ano, pwede ko i-picturean? Ano yung dalawa? Jawa po. Agjawa. Ay. Tigil lang taon na kaya? Tigil lang taon na kaya? 20 po. 20? Okay. Ano, okay? Goods? Kayong dalawa tapos pwedeng solo din? Libre lang po yan. Oh, libre lang. Hindi, kung gusto nyong i-check din, may page din ako. Sige. Hindi, okay lang yan. Di ba, maano naman kayo sa picture, sigurado nagpipicture din naman kayo, di ba? Parang ganun lang yan. Body lang po. Pwede rin. Okay, sige, sige. Ayos na po. Okay. Huwag niyo po kami mag-post. Wala akong ano kung paano mag-post kasi wala akong partner. Hindi, sige kayong dalawa. Ayan, yan. Okay, game. 1, 2, 3. Hindi, pakita ko muna sa inyo para may idea kayo. Ganda. Okay, tapos pwede yung kanina naka-ano kayo, naka-ganon dyan, nakaharap kayo doon. Tapos dito sa labas. Ayan. Ano kayo? Kunwari nag-usap kayo, ganun. Kunwari wala ako. Okay. Okay, game. Dali. Okay, game. Sige pa. Tapos tingin naman sa akin, kayong dalawa. Okay, sige. Pakita ko muna sa inyo. Ay, wait lang. Ay. Ganda po. Ano, okay ba? Yan, Okay. okay. Dali. Page niyo po, sir. Ha? Page niyo po. Page? Renz Manuel. Kung pwede nyo. Meron ako sa Facebook, IG, tsaka TikTok. Pwede rin. Depende na kasi. Pero mas active ako Facebook. Ay, sige. Para mapalo po namin. Medyo bago lang. Nagpa-vlog pala ako. Okay lang. Okay po. Renz. Wala ka. Bakit tawal ba? Ay, hindi naman. Eto, Renz Manuel. Ano ko to Facebook account. Meron din dyan makita mo yung page ko. Sinishare ko din kasi. Okay, game. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Uy. 1, 2, 3. Susulitin ko na ha. Okay. Half body ulit. 1, 2. Yun, okay na siguro yan. Walang di maganda ko yan. Ganda lahat eh. Ano, okay ba? Opo. Ganda ng kami. Siyempre. Yun lang yung pinagkaiban kapag sa cellphone tsaka ano. Oo nga ba. Ikaw ya? Saglit lang po. Dito. Siglit lang. Bilis lang. Okay, sige. Okay, game. 1, 2, 3. Okay, game. 1, 2, 3. Yan.
Binawi ko lang naman. Galit na galit oh. Angas na eh. Yan. Ayun. Yes, kuya. Thank you kuya. Oy, thank you ah. Thank you sa time. PM na lang tayo sa Ay, na ano muna ako sa Facebook Apo. no? Ayun. Tapos, ayun, naka-record naman. Kala ko hindi na naman. Tapos send ko na lang sa inyo. Siguro ano, 1 to 2 days Sige siguro. po, ayos lang po. Thank you ulit ah. Ay, thank you ah. Thank you kuya. Sige, una na ako. Thank you.